kalendaryo. So, every day, bigyan tayo ng guidelines ni Tito, na si sinasabi ni Tito, ano ituturo natin? Turuan sila lumakit sa righteousness. Tomorrow, turuan sila na magkaroon ng malinis na isipan, which is, sa panahon na ito, you know, na very rampant yung social media. Na konti ka lang mag-browse na internet, lahat ng mga curiosity na gusto mong malaman, curious ka kung ano yung sex, curious ka kung paano ginagawa yun, lahat mababrowse na nila sa internet. Ultimo mga 12 years old, alam na nila kung ano yung condom. Alam na nila kung paano yung mga condom sa bahay dahil hindi naturuan ng mga bagay ng bahay. Mabait, hindi sila naging mabait, hindi naging masunurin sa kanilang asawa kasi bakit iba yung kanilang naging ideolohiya sa buhay. Pang mundo, pang teknolohiya, pang social media, mga pangarap na hindi nila maabot kasi walang disiplina. Kaya uwi ka, ano? Uwi ka, wasak ang pamilya. Sira ang pangarap ng mga anak mo kasi sila ay hindi na-guide ng tama. Mothers are obligated to their family. Ang mga ina, napakalaki na role sa inyong pamilya. Kayo ang mayroong mas mabigat na obligasyon para i-guide na tama, palakay na tama ang mga bata, dalhin sila sa tamang pagkaunawa, paano ang palugan ng pagiging anak at anong palugan ng pagiging ina, gaano kahalaga na magkaroon ng tamang pag-uugali sapagat yan ay nanggagaling sa kung ano ay tinuturo ng ina. Again, in the word mother, tears stands for T, stands for tears. What does tears mean? Luha. Bakit? Saan nagagaling at ano ang resulta? At bunga ang pagluha. Bunga yan ng sakripisyo. Bunga yan ng pain. Bunga yan ng iyong mga nais na gawin pero hindi mo magawa. Bunga yan ang katigasan ng ulo ng mga anak mo na hindi mo masupil dahil lumakas. Ano kahirap supilin kayo ng bata pag malaki na? Pag ano na, may ano na yan. Alam mo, ang bata hanggat maliliit pa eh. Dapat niyayakap mo na. O niyayakap mo habang maliit pa. Kasi pag lumaki na yan, mga 15 years old, bihira na may magkikita-kita sa bahay. Kikita-kita kayo niyan pagka ano, pagka sa gabi, hating gabi, alas 12, o minsan umaga na, makita mo, wala pa. Kasi bakit may kanikanyang lakad na? Amen? Kaya nangyayari, at the end, ang unang iiyak ang nanay. Kasi bakit? Lumipas ang mga panahon, days have passed, you know? There are many days have passed that you have, you know, forgotten or ignored, you know, the work of discipline to your children. And that will result to tears, sacrificio. At sa pang ano, tears ng mother, yung bang may sakit ng anak mo. I don't know any mother who would want to see their children lying down in bed sick. Mother would always wanted to swap their position to their sick child. They wanted to have the dextrose, you know, IUD na inject sa kanila instead sa bata. They wanted to see the children in good health, no? Instead na sila ang magkasakit, gusto ng mga nanay, sila na lang ang sakit. So at the end, they cry. So this is why Proverbs 10 verse 1, basa. Sabi niya, a wise son makes a father glad, but a foolish son is a grief to his mother. Sa mga tatay, no? Pag okay yung anak, masaya. Sa mga nanay, pag hangal ang anak, nagdadala ito ng lungkot at kabalisahan sa nanay. Ibig sabihin, pagsuwail, muntik sa ulo, ang hirap suhituhin. That's why it brings her tears. No? So a good mother is going to experience some tears. That's normal.
iiyak ka dahil sa mga bagay na nangyayari sa iyong pamilya. At may mga example ng tears dito, ng sana, tears of sadness, joy, worry, grief, and regret. Lahat yan, positive and negative impact ng tears mo, mararanasan ng mother. Example ng mothers in the Bible, no? Who cried for their children. Si Sarah cried for Isaac. Si Hannah cried for Prophet Samuel, bago siya naging prophet. Si Eve, she cried for Cain. And Mary cried for Jesus. So again, the word mother is H. H stands for home. I tell you, a house is not pasa? A house is not a home. A home is not a house. And a house is a home. Ano yung sabihin dito? What is the difference between a house and a home? Hindi ko siya house is the building, a home. They would say, a house is a structure. A home is the condition of people living in a house. Okay? So you can build a house, kahit kondo man yan, palasyo man yan, gaano man kalalaki yan, you know? But, you know, it takes time and effort, sacrifices and tears and obligation, maturity in order for you to build a home. We Filipinos, lalo na tayong mga Pinoy, no? Ang iba, tatrabaho talaga dito sa Hong Kong. Why? Una pangarap, makapagpatayo ng magandang bahay. Na? Gusto mong ang kapitbahay mo ay one story, ikatabi mo siya, two story. Gusto mo mas malagandahan sa iyo, kagandahan mo pa ng gusto para hindi ka, you know, magigitan, mapagmalakihan ng kapitbahay mo. Amen? So, pagkat ang Pilipino, we are after with what? We are after with reputation. Huh? Gusto mo pagdadaan yung barangay tanod, nakatingin sa bahay mo, wow, sino may-ari ay galing Hong Kong yun? Ha? Wow, ang laki-laki naman. Sino may-ari yan? Si Irene. Anong trabaho niya? Domestic helper. Wow, talaga nakapagpagawa nga yan? Yes. Pwede kang hangaan dahil malaki ang struktura ng bahay. Pero ang hindi nila nalaman, anong klaseng tahanan meron ka? Again, I tell you, you can build a nice house to stay. But it is not easy to find a home. Yes. Because a home can never be a home without a good mother living in it. Why I said good mother? Because a good mother is the one who builds a home. Character of the children. Discipline is children. A family that always provide that no matter kahit anuman ang need of the family, the mother will always do even, you know, the most difficult thing in order to, you know, provide for her children. Amen? So, look at the word mother. Mother is spelled as M-O-T-H-E-R. Now, if we drop T, and drop R, what remains is M-O-H-E. But when we rearrange it, it will become home. So out of the mother, home is built. Binatahanan at yung mother ang isang napakalagang, you know, element why there is a home. So nothing quite defines home like a mother, because home is where there are good food and nourishment, but it's not always, because home, sometimes, kahit na walang pagkain, or kulang sa pagkain, kulang sa nourishment, pag na-build up mo yung character of patience and discipline sa mga anak, kaya nilang pag-iisang anahan, kasi naunawaan nila ang iyong kalagayan. Ngayon yung children na nakatira sa home, hindi siya demanding.
Hindi siya ambitious. Depende kung anong meron. Sabi ka, tinuruan mo eh. Anak, kayo kumain. Kumain ka. Ayaw mo kumain. Hindi ko gusto ulam. Kayo, turo mo. Anak, yan lang ang kaya ko kung ano ang naandyan pagkailangan. Pag yun ang itinuro mo, hindi ka mahihirapan kung paano ang anak mo ilalaki ng very responsible person, hindi bulaksa sa buhay, kundi masino, matyaga, at laging, you know, gumagawa ng paraan. Pero kapag sinabi ng anak mo, anak, kumain ka, ayoko, di gusto mo lang, tapos alis ka. Ano gusto mo, anak? Tapos, susunod na mga araw, patatayin ka na niya. Patatayin ka na Jollibee, parang gusto niya. Hanggat ibinibigay mo, tinispoil mo yung mga anak mo, makikita mo, laging maririnig mo ang kawalan ng kakontentuhan sa buhay ng mga anak mo kasi sinanay mo. Kasi inispoil mo, ibinibigay mo lahat ng gusto. I tell you can give all their needs, but you can have a choice to give of what they want. Laging piliin alin ang wants na ibibigay mo and alin ang mga needs na dapat mong i-provide para kung talagang ito ay necessity para sila ay mabuhay. Amen? So that's why home is where children can be raised in an atmosphere of care. Tama ko ta. Ulo kayo eh. Home is where children can be raised in an atmosphere of care, respect, concern, safety, and instruction. Diyan natututo mga bata. Diyan natututo ang mga anak mo na sila ay, ano, sila ay nare-raise sa atmosphere na pag-aalaga, paggalang, sa concern, safety, kaligtasan, at mga pagtuturo. Kompleto sa Ricardo siya. Why? Because you are there. Amen? Huwag nyo lang silang pusugin ng allowance, ng remittance. Kailangan, pag nagpadala ka, sa susunod ng pagpapadala, ganito, anak, saan mo dinala ang inadala ko ng una? Okay? Huwag kang, mami, ubos na pinadala mo. Pag ganun ba? O sige, anak, magpapadala ulit ako. Tapos na. Kaya hindi mo alam, yung pala, yung pinadala mong una ay binili ng drugs. No? Ibinili ng mga Bible. Sinabi ba sa Paran, good home as devoted as her daughter-in-law Ruth was to her. Remember Naomi in the Bible, the book of Ruth? Sinabi, biyanan ni Ruth. Si Ruth, isa siyang Moabite. Si Naomi, isa siyang Jew. Namatay ang asawa ni Ruth na anak ni Naomi. Kaya si Naomi,